Next topic under lesson 1 is scales of measurement. Under the scales of measurement, we have 4, and that is nominal, ordinal, interval, and ratio. And for you to easily remember those 4 scales of measurement, we have the abbreviation as NOIR, wherein N stands for nominal, O stands for ordinal, and I stands for interval, and R stands for ratio. So, if you're trying to ask me, ma'am, ba't ba kailangan natin pag-aralan yung scales of measurement? It is because when we are asked to find what statistical test is appropriate for a certain study, isa sa mga consideration is yung scales of measurement na if ganito yung variables mo, tapos ganito yung type ng scales of measurement mo, ito lang yung statistical test na pwede mong gawin. Something like that. So later on, I will just further discuss how are we going to do it. But first, we have to know kung para saan ba yung nominal, ordinal, interval, and ratio. The lowest level of measurement or lowest scale of measurement is nominal. So, from the term itself, nominal sounds like name. So, ibig sabihin, yung mga variables under this scales of measurement ay ginagamit just to identify, to classify, and to name a certain thing or object. So, another characteristic of this one is discrete yung categories niya. Ibig sabihin, mostly whole numbers ang ginagamit. Next, third, no natural order, meaning to say, no arrangement. May arrangement siya. It can have an arrangement, pero naturally, hindi mo naman siya kailangang i-arrange talaga. And then next, categorical or dichotomous. When we say categorical or dichotomous from the prefix na di, ibig sabihin dalawa lang yung choices. Pag categorical, you have 2 or more choices. Ay, 3 or more choices, I mean. And then may be referred to a qualitative or categorical. Ibig sabihin dito, most dahil nga pang name siya, most of the nominal variables ay of qualitative type, wherein pwede mo din siyang gawing numerical value. For example, una, gender, na yung qualitative form niya is female and male, tapos, o kaya naman ay boy, girl, kung paano nyo dinedefine yung gender. Tapos, yung quantitative form ng gender is 0 or 1. 0 for female and then 1 for male. Ngayon, ma'am, paano naging nominal yung gender? Kasi po, the gender is, una, qualitative siya. Tapos, pangalawa, yung gender mo ay pang-name lang ng tao na, halimbawa, nag-assign ako ng 0 sa female, tas 1 sa male, ma-identify mo na, okay, yung 0 pagka female, tapos yung 1 pang male. So, yung gamit ng numerical value mo is pang-identify lang kung male or female siya. Pero walang kinalaman yung 0 at 1 sa pagiging female mo or sa pagiging male mo. Na hindi naman ibig sabihin na porket 0 yung female, siya na agad yung mauuna sa lahat ng bagay. It's not like that. Diba po? So, parang just to identify a certain thing, kaya ka nag-a-assign ng numerical values. Another example presented here is group membership. Tapos, pwede ding marital status. Kasi pag tinatanong ka ng marital status, ano yung isasagot mo? Di ba? Pwedeng single, widowed, married, so ganon. Tapos, yung mga sinabi ko kanina, pwede nating assignan ng values just to identify kung saang group ka belong. Tapos, same with the color, with the religion, and type of car. Another example of nominal scale is yung jersey number. 'Di ba? Yung jersey number mo, pinang-a-identify lang 'yun kung sino ka sa event or sa isang game.
Kasi di ba halimbawa, nagtatawag yung referee, mas mabilis ka nilang ma-identify through the use of number. Kaya nga di ba sa isang game, hindi pwedeng may kapareho ka ng jersey number kasi identity mo yun sa laro pag naglalaro ka. So, yung jersey number dahil kahit numerical value siya, ang function niya lang is to identify you or to classify you. Ibig sabihin nun, under siya ng nominal. Bigyan ko pa kayo ng isa pang example. Cellphone number. Yung cellphone number, 'di ba? Although meron siyang arrangement, kasi pwede mo siyang i-arrange kasi ano yun eh, sunod-sunod yun na binibigay sa'yo, 'di ba? So, yung gamit ng cellphone number is just to identify a certain person na pag ito yung denial ko, sa kanyang number to. Pag ito yung denial ko, ito kay ganitong number to. So, yung gamit ng cellphone number mo is pang-identify na kung sinong tao yung tinatawagan mo. Diba? Kaya dahil ganun yung function niya, under siya ng nominal. Last one, yung student ID number ninyo. Yung student ID number ninyo is of nominal scale. Meron siyang order, pero hindi naman natin sinusunod yung order na kailangan sa isang klase magkakasunod yung student ID ninyo. Di ba? Hindi naman ganun. So, para saan ba yung gamit ng student ID na una, ma-identify ka na estudyante ka nung school na yon. Tapos, ganitong taon ka pumasok sa school na yon. And pang ilang estudyante ka na dun sa school na yon. So, yun yung function nung variable na yun. So, dahil ganun nga yung function niya, pang-identify, pang-classify, pang-name, under tayo ng nominal scale. Here are the possible measures or statistical tests that we will use under nominal scale of measurement. Mode, modal percentage, range, frequency distribution. Ngayon, we will not further discuss this one dahil i-discuss na lang natin siya as we go along with the lessons po. So, ngayon, you just have to take note na if the scale is under nominal scale of measurement, then what statistical test that you can use for this kind of scales of or for the scale of measurement ay ito, yung mode, modal percentage, range, and frequency distribution. Ganun lang po. Next level of scales of measurement is ordinal. From the term ordinal, it sounds like order. So, meaning to say, under ordinal scale of measurement, meron tayong order or rankings na sinusunod. Meron tayong mababa, lowest to highest, o kaya naman ay, basta meron kang sinusundan na tawag nito, na rankings. So, another thing sa ordinal scale of measurement is that unknown yung distance between rankings, and zero is arbitrary. Ibig sabihin wala tayong zero. Tapos, paano sinasabi yung, or paano yung ibig sabihin natin ng unknown distance between rankings? Ibig sabihin yan, wala siyang definite na range of numbers in between rankings. Basta nirarank mo lang siya. Bibigyan ko kayo ng example. 'Di ba sa classroom, nagbibigay tayo or parang nagkakaroon tayo ng top 10 students, let's say. So, halimbawa, sa isang klase, meron tayong top 10 students for quarter A, kunwari, or first quarter. So, ngayon, itong mga estudyante lang na to, nagiging top 1 tayo, hindi dahil ganito yung grade natin, ba? Diba? Halimbawa, 98 to 100, ikaw yung top 1. Hindi naman ganon, ba? Diba? Nagiging top 1 ka, it is because ikaw yung may highest grade doon sa loob ng isang classroom. Tapos, top 2 ka kasi ikaw yung may second highest grade sa loob ng classroom. Pero, yung grade ni top 1 tsaka ni top 2, tapos yung top 2 sa top 3, hindi naman sila magkakapareho ng difference na, for example,
Sa classroom, pwedeng yung top 1 mo, ang grade niya ay 95. Tapos yung top 2 natin magiging 94. Tapos yung top 3 natin ay 93. 'Diba? Tapos yung top 4 nyo ay 90 na. Ganon. So, basta ang ginagawa mo lang siya is nirarank mo lang siya. And also, another thing is, halimbawa sa section A, ganun yung top students nila na, for example, yung grade ng top 1 nila 94, tapos yung, ay 95, tapos yung grade ng top 2 nila 94, yung grade ng top 3 nila ay, sabihin na natin 90. Pag lumipat ka ng ibang classroom, yung top 1 nila minsan 90 lang. Tapos yung top 2 nila 89. Yung top 3 nila ay 85. So, ito, kumbaga, kung i-compare mo, wala talagang, kumbaga, walang criteria para maging top 1 ka or top 2 ka. Basta, ang kailangan lang is, ikaw yung may pinakamataas na grade sa loob ng classroom para maging top 1 ka. Pero yung differences between those ranks between top 1 to top 2, top 2 to top 3 ay hindi identified. It is unknown. So, ito pa yung ibang examples ng ordinal scale. Yung una is yung Likert scale. I don't know if you're familiar with Likert scale, pero yung Likert scale, yun yung strongly agree, agree, disagree, strongly disagree. 'Di ba? In reality, or reality speaking, wala namang, hindi mo naman alam kung ano yung difference between strongly agree to agree. Ikaw lang yung kusang nagbibigay dahil, ikaw yung rater, ikaw lang yung kusang nagbibigay ng definition. What's the difference between agree and strongly agree? So, parang halimbawa, nagbigay ng statement, ay feeling ko strongly agree ako dito. So, strongly agree yung isa-shade ko or lalagyan ko ng mark. Pero, halimbawa, sa akin at saka, halimbawa, sa akin at sa inyo, magkakaiba tayo ng definition ng strongly agree, sa disagree, sa strongly disagree. So, ganun yung ordinal scale. Meron tayong rankings, pero yung distance between rankings or yung interval natin is unknown. Same with socio-economic status na if belong sa low class, middle class, and high class. 'Di ba wala naman tayong definite na definition dyan or parang standard na definition na pag ganito yung sahod ng magulang mo sa low class lang kayo, pagka ganito yung sahod ng magulang mo sa middle class lang kayo. Although, they propose a guide, pero kung titingnan mo sa buong bansa, hindi naman yan, or parang sa buong bansa, sorry, sa buong mundo, hindi naman sila the same ng standards. Same with the sizes, small, medium, and large. Na, 'di ba minsan nga, kahit nga sa mga local brands like pen shop, tsaka bench, kahit parehong small yun, pero pag pinagpatong mo yung dalawang t-shirt, minsan, mas malaki yung small ng bench kaysa sa pen shop or parang sa Yalex, Softex, kung familiar kayo with that. Magkakaiba sila ng sizes ng kahit small sizes yon, magkakaiba yung parang ano ba, outline nung t-shirt nila. Magkaiba yung size ng t-shirt nila. So, dahil nga, hindi nga po siya, wala tayong standard na measurement for small, for medium, and large. Basta nilalagyan lang natin sila ng rankings or order na ganito yung small, tapos yung mas malaki doon yung medium, yung mas malaki doon yung large. So, ganun lang siya. These are the other examples po of ordinal. Customer satisfaction, yung very satisfied to satisfied, neither satisfied nor dissatisfied or very dissatisfied. We have the order na as it is, kung paano ko sinabi, and then unknown yung distance between rankings kasi kagaya ng Likert scale, tayo lang naman yung nagbibigay ng differences ng very satisfied to satisfied, tapos satisfied to neither satisfied nor dissatisfied, and so on and so forth. Same with movie ratings. Although, nagbibigay tayo ng 5-star, 4-star, pero yung 1-star difference nila is hindi naman talaga
definite na as in a point difference sila. Hindi siya ganon na parang ano lang yan, it depends upon the individual kung nagustuhan ba niya yung movie, kung paano ba niya na-perceive yung movie as a whole. So, yung ratings niya na 1 star, 2 star is dependent dun sa nagre-rate. Wala silang definite na guide na halimbawa, o pag 1 star, dapat ito yung makikita mo, di ba? Wala namang ganun. Depende lang yun sa iyo. Ito po yung mga statistical test under ordinal scale, and then just like what I've said sa nominal, just take note of these things, and then later on I will explain how are you going to use this, or when are you going to use this one. So ito po, una, lahat ng level o lahat ng statistical test that is stated in the nominal level, na ibig sabihin pwede nyo din siyang gamitin dito sa ordinal. Tapos median, percentile, semi-quartile, and then rank order coefficients of correlation. So again, pagka-ordinal, meron tayong order na sinusunod, meron tayong rankings, but the intervals between rankings is not evident. Third, scale of measurement is interval. So, under interval scale of measurement, ito yung characteristics niya. Una, we have ordered categories. Ibig sabihin may rankings. Merong pagkakasunod-sunod. And then, second, equal yung distance in between values. Ibig sabihin, the difference or the distance between rank 1 to rank 2 is the same with the distance ng rank 2 to rank 3. Tapos, an accepted unit of measurement, and then 0 is arbitrary. And in terms of interval scale of measurement, pag sinabi naman natin 0 is arbitrary, we can get a numerical value of 0, pero hindi ibig sabihin ng 0 na yon ay unknown or empty. May iba siyang meaning aside sa pagiging empty niya or none. Basta iba yung meaning ng 0 sa isang interval scale. So, paano nangyayari yun, ma'am? Anong ibig mong sabihin? So, bigyan ko kayo ng example. Nakikita niyo dyan sa right side ng PowerPoint ay may picture ng answer sheet. Hindi ko alam kung aware kayo with this kind of answer sheet, pero sa isang examination, this is a parang answer sheet pagka multiple choice yung exam mo. So, ito, it signifies scores in an examination. So, ngayon, sa scores in an examination, di ba, pwede tayong makakuha ng score na 0. Pero, it doesn't mean na, una, sorry for the term, bobo yung estudyante. O kaya naman ay, pangalawa, walang alam yung estudyante. Ganon, nakakakuha tayo ng score na 0 sa isang exam because, una, halimbawa, baka may sakit yung bata nung nag-take ng exam, kaya siya nakakuha ng score na 0 kasi hindi maganda yung pakiramdam niya habang nag-e-exam. Pangalawa, pwede din namang mali siya ng ni-review. Kasi nung nagsasabi ng points, review ng dapat i-review, ay hindi naman siya nakikinig. So, iba tuloy yung na-review niya. Kaya nung nakita niya exam, ay hindi ito yung na-review ko. So, wala siyang naisagot. Kaya naging 0 yung score. O kaya naman ay yung lumabas na mga question is hindi yun yung ini-expect niya na lalabas na question. So, hindi siya doon nakafocus. Kaya, naging 0 ngayon yung exam niya. And there are still a lot of reasons behind that score of 0. Hindi dahil sa wala kang alam. Meron kang alam. Pero, hindi nga lang yun yung lumabas dun sa exam. Kaya kaya ka nakakuha ng score na 0. So, ganun yung sinasabi or parang ganun yung characteristic ng isang interval scale na halimbawa, di ba, meron tayong order kasi
alam mo, pwede natin pagsunod-sunurin yung mga scores niya na. 0, mula 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and so on and so forth. Equal din yung distances niya kasi a matter of 1 point from 0 to 1, a matter of 1 point ulit from 1 to 2, a matter of 1 point ulit from a score na 2 to 3, and so on and so forth. So, meron tayong equal distances. And then, 0 is arbitrary na yung score natin, makakakuha tayo ng score na 0, pero hindi ibig sabihin nun ay empty or none. Meron tayong ibang ibig sabihin. What are the other examples for interval scale of measurement? So, una is yung temperature in Celsius or in Fahrenheit. Diba, pag sinabi natin 0 degrees Celsius, ibig sabihin ba nun walang temperature sa isang area? Diba, hindi naman. Ang ibig sabihin nun is malamig or sobrang lamig sa isang area na mayroong 0 degrees Celsius. So, yun yung sinasabi kanina na may order siya, di ba? Kasi from 0 degrees, 1 degree, 2 degrees, 3 degrees, and so on and so forth. We also have equal distances in between those numbers na degree higher yung mga temperatures natin. Pero, 0 is arbitrary. Ibig sabihin, may ibang meaning yung 0 natin. It doesn't mean na pag 0 degrees, walang temperature. Hindi yun yung ibig sabihin. Ang meaning niya is malamig, sobrang lamig. So, same with time. Pero, ang pinag-uusapang time dito is yung 12-hour time at saka 24-hour time na, 'di ba, sa military time, lalo na pagka naka 24-hour clock ka, try nyo palitan yung sa mga cellphone nyo. Gawin yung 24-hour clock. Pagdating ng midnight, ang lalabas na oras dyan ay 0000. Ibig sabihin ba nun wala kang oras? 'Di ba? Hindi. Ang ibig sabihin nun ay midnight na. O kaya naman ay kahit sa 12-hour clock, 'di ba, minsan ang nakikita nyo ay 6 o'clock. 'Di ba? Pero 00 yung 0600 yung nasa minutes. Ibig sabihin ba nun walang minutes? Hindi, may minutes. It's just that yung parang minute hand mo sa clock is nakatapat sa 12. Kaya 00 yung nire-represent niya. So, ganun yung ibig sabihin dito sa interval na scale. Meron tayong 0 pero it doesn't mean na empty or none. Same with sa elevation. Diba? Hindi ko alam kung nakakita na kayo ng ganun na elevator na nakalagay, nag-i-start siya ng 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on and so forth. Na yung 0 mo is the ground floor. So, iba yung ibig sabihin ng 0. And then, on the right side, we have the statistical tests for interval scale of measurement. Lahat ng nasa ordinal, then you add to it the yung mean, standard deviation, addition, and subtraction. Hindi tayo pwedeng mag-multiply or divide kasi nga 0 is arbitrary. Iba yung ibig sabihin ng 0. So, we now have the last and highest scale of measurement, and that is ratio. Bakit siya naging highest? Kasi siya yung pinaka-precise, may order siya, may exact values, may equal intervals, and may natural zeros. When we say natural zeros, ang ibig sabihin na nung zero natin for this one is empty or none. Wala na talaga. So, ngayon, what are the examples? Ayan ay examples. I'm sorry, it's not measures. Examples ng ratio. Una, weight. 'Di ba? Sa weight, sa weighing scale, pag walang nakatungtong sa weighing scale or wala kang pinapatong sa weighing scale, nakatapat sa 0 yung hand nung sa weighing scale. Ganon din sa height. Pagka wala ka namang inilalagay doon sa height, di ba, nag-i-start siya with 0. So, same with the pulse. Sa pulse naman, pag 0 yung pulse, ibig sabihin, patay na yung tao. So, wala na talagang heartbeat. And then, with the blood pressure naman, pag 0 na yung blood pressure mo, ganun din, patay ka na kasi wala nang dumadaloy na
dugo. So, pag 0 yung blood pressure, ibig sabihin, tegi na. And then, ngayon, ma'am, paano yung time? Sabi mo, kung yun yung itatanong nyo sa akin. Akala ko ba interval yan, ma'am? Merong cases na ang time is pwedeng maging ratio. Ano yun? Pagka ang nire-refer mo sa time is bawa stopwatch o kaya naman ay timer. Kasi 'di ba halimbawa sa nagta-timer ka na tatakbo ka ganun from a certain point to going to another point. So, 'di ba magta-timer ka tas kunwari lang sobrang bilis mong tumakbo. So, hindi ka na aabot ng ang sasabihin mo, ang time ko po ay 0 minutes and sabi natin 58 seconds. So, ang ibig sabihin ng 0 minutes mo doon is hindi ka umabot sa minute na, kumbaga parang yung interval. Wala, hindi ka naaabot doon sa minute. So, ibig sabihin nun, 0 talaga. Wala, hindi ka umabot doon. Ang meron ka lang is yung seconds na time. So, pagka ganun yung case, edi yung time can be under ratio. So, case-to-case basis yun. Huwag kayong mag-alala. Sasabihin naman sa inyo kung anong time yung kino-consider. Is it a 12-hour or 24-hour time o kaya naman ay yung sa stopwatch or sa timer. Pagka sa stopwatch or sa timer, laging ratio yun. Kasi nga, ang pag hindi na evident yung minute tsaka yung hour, ang ibig sabihin nun ay 0 or empty na. Tapos ngayon, ma'am, paano yung sa degrees Kelvin? Yung sa degrees Kelvin, nakita ko lang din siya sa internet. May article na nagsasabi na pagka daw in degrees Kelvin yung temperature mo, tapos ang nakita nila or parang ang na-measure nila is ang temperature ng isang area is 0 degrees Kelvin. It means daw, hindi present yung temperature doon. Huwag niyo kung tanungin kung paano nila ginawa or anong nangyari, bakit nawala yung temperature. Kasi hindi ko din alam at hindi ko din maintindihan kung paano nilang ginawa yun. So, basta ang conclusion lang doon, if ang gamit mo daw ay degrees Kelvin, tas you're measuring the temperature of a certain area, pagka sinabing 0 degrees Kelvin, hindi nagiging present yung temperature sa isang area na yun. So, ayun. Since ratio is the highest scale of measurement, all operations are possible. Ibig sabihin, we can use this one sa descriptive and inferential statistics. Later on, i-discuss natin ano yung descriptive and inferential statistics. Tapos, you can make comparisons and you can now use the four fundamental operations na addition, subtraction, multiplication, and division. So again, you just take note of this one and then later on, tsaka na lang natin i-explain paano tayo magde-decide kung ano yung gagamitin and para saan yung mga bagay na yan. So here is a guide in identifying if anong scale of measurement ba yung given na variable. So, ito lang yung mga itatanong nyo sa sarili nyo if nahihirapan kayong mag-decide kung ano ba yung scale of measurement ng isang variable na yon. So, una, ang itatanong mo sa sarili mo, ordered ba? Pagka sinabi mong hindi, edi nominal yung scale of measurement. Pero if you say no, your next question is it equally spaced or do we have an equal interval in between rankings? Pagka ang answer mo is no, then that variable is under ordinal. But if you say yes, next question is yung ano ba ibig sabihin ng 0 for that given variable? Makakakuha ba ako ng 0? Tapos pag nakakuha ako ng 0, ano bang ibig sabihin ng 0? Pagka ang ibig sabihin ng 0 ay empty, edi ang scale of measurement mo is ratio. Pero pag yung 0 mo ay may ibang meaning, hindi empty or hindi none ang ibig sabihin ng 0 mo, then under ka ng interval. So, ganun lang po kadaling mag-decide kung anong level or scale of measurement yung isang variable. So, here's the summary table for different types of
scale of measurement. So, kung nahihirapan kayo dun sa previous one, pwedeng ito yung gamitin ninyong um, guide para makapag-decide kung saan ba siya, nominal, ordinal, interval, or ratio. Next is also the guide for the statistical test to be used for different types of scales of measurement. So, paki-take note lang po ulit ito and then babalikan na lang natin to pagka nandun na tayo sa statistical tests. So, sige nga po, let's try. Given these variables, ano kaya yung scale of measurement for this one? So, before we end this discussion, let's try to see what is the importance of statistics in our daily life. Actually, nakaka-encounter naman na tayo ng statistics in our daily lives. Hindi lang siguro tayo aware. Halimbawa, noon, nung mga may face-to-face class pa, 'di ba pagka after every math exam, lagi kang nagtatanong sa mga classmates mo na, "Uy, anong answer mo sa ganito? Anong answer mo sa ganyan?" Pareho ba tayo ng sagot? Tapos, after nun, hindi ka pa makukontento. Tatanungin mo pa lahat ng classmate mo na matatapos mag-exam kung ano yung naging sagot nila just to check if pare-pareho ba kayo ng nasagot or pareho ka, may kaparehas ka ba ng naging answer. Yung act na yun or yung simple way ng asking mo is a form of statistics na yun. And also, halimbawa, ibinalik na yung exam sa inyo, 'di ba? Pagka minsan ang gagawin mo pa pag naibalik na sa inyo lahat ng magkakaibigan, magtitinginan pa kayo, titingnan, tas tatanungin niyo yung isa't isa kung pupasa ka, anong score mo? Ganon. So, yung simpleng pagtatanong ng score or simpleng ang pag-check kung nakapasa ba kayong lahat sa exam na yon is a form of statistics. So, nakaka-encounter na tayo or gumagawa na tayo ng na-apply na natin yung concepts ng statistics. Hindi lang tayo siguro aware or hindi lang natin alam. So, ngayon, sa different aspects in our society, in our community, in our environment, pwede ding i-apply yung statistics or ina-apply talaga yung statistics. For example, sa business. 'Di ba sa business, meron tayong mga strategies kung tinatawag. So, yung strategies mo sa business na yun, hindi naman siya kusang mag-emerge lang. Nag-emerge yun because of different processes. And one of the processes na ina-apply mo para makakuha ka ng strategy is concepts or laws under statistics. So, same with economics, ganun din, para makuha natin yung right price o kaya naman ay yung mga certain amounts ng kung ano pa mga bagay na yan is dumadaan yan sa process ng statistics or ina-apply mo yung mga concepts ng statistics para makakuha ka ng numerical values na accepted. And then, next is yung country's administration na bago tayo makapag-come up with certain laws, bago nila ipatupad yung mga bagay-bagay na yan, is titingnan muna nila if ano bang nangyayari sa real life setting natin. Kung talaga bang, ito ba talaga yung nagiging, di ba kaya nga may mga nag-emerge na mga ayon sa survey, sa isang daang pamilya, yon mga ganong scenario. So, yun ay application ng statistics. Next, saan pa siyang field pwedeng i-apply? Pwede din siyang i-apply sa field ng banking and also accounting and auditing since we all know naman na this two involves a lot of numbers. 'Di ba? They deal with numbers. Obviously, papasok dun yung statistics. Nag-a-apply din sila ng statistics. And then, we also have the field of natural and social science. Alam naman natin na mathematics is the language of all sciences. So,
Ibig sabihin, one way or another, meron pa ding application ng statistics in this field. Kasi 'di ba, what they're trying to do is they try to do or they try to prove or they try to test hypotheses, 'di ba, based on different sciences. So ngayon, paano tayo magte-test ng hypothesis kung hindi naman natin i-apply yung concept ng statistics, hindi tayo magso-solve, 'di ba? Ng numerical values, yun nga yung pinaka-strong foundation ng proof mo. Meron kang numerical values. So, that's how it works. Kaya, in our society, in everything around us, meron talagang application ng statistics. Hindi mawawala yung mathematics in your life. Never siyang nawawala. Sana all. Char. So, that ends the lesson for lesson 1 for statistics. And thank you for listening.